Welcome back mga boss, at may gagawin tayong powered speaker. Ang pinaka amplifier na lang ang dinala ng may-ari, hindi na mismo yung pinaka speaker kasi mabigat pa. So ang problema nito, may kaluskos, kaya buti naman hiwalay yung input or preamp board doon sa main amp section. Kaya pwede tayo mag audio check dito gamit yung audio tracer natin. Inject tayo ng signal, ayan o. Ayan, may kunting kaluskos. Ganon din dito sa kabila, pero yan o. Yan. Yan. Pag sinukatan natin ng supply yan, tika lang, ilagay natin tong tester natin. Maghanap tayo ng mapagtapan. Ito pwede. Magtap tayo dito ng tester. Ayan. So checkin natin yung supply kung ano. Ayan, tika lang mga boss. At parang wala naman tayo nasusukat na ano. Check natin. Parang 0-0 naman oh. Yan. So check natin yung signal ulit kung meron pa rin. So meron talaga, wala lang DC out pero ano. So dito tayo magpo-focus ng trouble niyan. So binuksan ko to mga boss at napansin ko na paliguan na ng WD-40 siguro to. Gagawin natin dito ay lilinisan muna natin bago tayo mag-troubleshoot, kasi may pakiramdam ako dito na may tama dito yung isang IC dyan. Titingnan na lang natin yung data sheet niyan at sana may mabili tayong pyesa niyan. So gagawin natin dyan ay mga boss, tanggalin ko muna yung yung WD-40 dyan na linisan natin, kasi minsan yung dyan din nagsisimula yung kaluskos na tunog sa board. Kakalasin natin yan, then linis muna tayo. Ayan pa yung mga sinyalis then, para makita din natin kung ano. Saka tayo mag-test ulit. Ganun muna yung gagawin natin. So dito, anong kulay yung nakalagay dito sa para sa high frequency, kulay, balik rin natin. Yan. Yung board ng high frequency ay tika lang, kulay ba yan, nag-rolling na. Kulay blue sa high frequency. Sa low frequency naman na input nya ay brown. Yan, para may idea din tayo kung yan, kakalasin muna natin to. Mangyari dito mga boss ay tawag dito, kinik ko na lahat ng op-amp IC isa-isa. May isa akong nakitang abnormal yung response. Pero ito mga boss, bago natin ginawa pala, inugasan ko ng tubig na may sabon, pinatuyo ko kasi magrasa yung sa WD-40. Tapos nilinis ko pa ng lacquer thinner para sigurado. Tingnan nyo yung responses ng normal na op-amp. Yan. So isa-isahin natin. Ito supply nya sa dulo, supply. Tapos itong signal na itong iba, isa. Yan, ito abnormal din to. Yan. So yan po, abnormal na yung responses nya. So signal, dapat ganyan, tahimik. Yan. Tapos supply. So ganito din sa kabila. Yan. Yan, tapos supply. Ito din dito sa kabila. Yan. Tapos ayan, inisa-isa natin yung paa. Parang itong kabila, yan, supply. Tapos yung signal, ayan, naglalaro siya. Kita nyo ba? Pasensya na hindi may tumbok ng camera yung hirap tayo. Tingnan, pag in-inject natin to.
naglalaro siya, yan. Naglalaro siya, naglalaro. Kabila, supply. Sunod. Ayan, naglalaro yung ano niya. So dalawa sira itong dalawa. Kung susumahin. Kasi abnormal din yung takbo dito. Ayan. Kabila naman. So dapat ganyan siya. Ayan. So lahat ng ano ng op-amp ay ganito lahat ang responses maliban sa dalawang ito. Papalitan muna natin yan tapos actual natin testing. Ang number pala ng IC niya ay ano 4580, yan 4580. Maghahanap muna ako niya kung meron ako dito. Kung wala, order tayo sa online. Ayan, dumating na yung order natin na IC. Yung ano 4580, tama ba yan? So papalitan natin dito yung dalawa. So ito munang isa, tanggalin natin tapos palitan natin. Then i-check natin kung ano may ano pa rin, may DC out o may ano pa dito. So saglit lang, prepare ko muna yung panghinang at mano-mano natin tong kakalasin. Yung mga boss, hindi ko pa rin nadali. Nagpalit tayo ng bali tatlong IC na nga yung tinanggal natin dito. Ayan, tapos tinanggal ko uli kasi may DC pa rin. So nag-audio trace na ako kung ano, hinanap natin yung pinaka source. Ito yung pinaka source ng audio, tinanggal natin yung resistor na yan, oh. Ayan, dito tayo nag-inject, meron ng audio yan. At tahimik, ibig sabihin pagtawid dito saka nagkaroon ng kaluskos. Ibig sabihin hindi natin alam kung yung naikabit natin may tama o ano. Pag-aralan pa natin to kung saan banda, kasi nung nakatap tong resistor na to dito may kaluskos, wala. Pagdating dito meron na, ayan o. Dito nagsisimula yung kaluskos nya. So nakatanggal lang yung IC dyan, kaya wala kang marinig na kaluskos. Pero dito nagsimula. So hindi natin malaman dito kung saan dito nagka-problema, kasi yung tatlong IC na yan dyan, nagpalit na ako. Hindi ko lang alam kung para saan to, pag-aralan ko pa tapos tingnan natin kung anong mangyari. So ayan mga boss, bali ang nangyari dito sa ginagawa natin. Kasi tinoubleshoot ko, gawa na nagpalit nga tayo ng tatlo, ganun pa rin. Tapos nagpalit pa rin ako ng dalawa dito. Nagkakaroon kasi ng DC dito sa ano. Ngayon kinat ko na yun, may kinat ako dyan mga boss, oh. So inisa-isa ko kasi tinanggal ko muna lahat ng mga ano dito, ng mga IC uli nung tinanggal bago tayo nagpalit ng bago. Tingnan nyo yung natira sa atin, dalawa na lang yung bagong natira. So naubos na natin kakapalit. Ganun talaga minsan, hindi natin alam kung may factory defect yung ano o ano. So anong nangyari, kinalas ko muna lahat ng IC dyan. Tapos sinukat ko kung saan nagmumula talaga yung nasusukat natin na DC. So hanggang sa dito ko na matumbok. Tapos ito yung out na yan, yan, oh. Inisa-isa ko yan kasi connected lahat yan simula doon. Ito yung kasi yung pinaka input. Pagdating kasi dito, ito yung pinaka audio output. Pagdating dito, normal yung audio. Pagtawid dito sa resistor na to, nagkakaroon na siya ng kaluskos. Nung sinukat ko, nagkaroon siya ng DC na 2.5 volts. So konektado to lahat. Sabi ko baka dito, tinanggal ko na yung IC, yung mismong paa ng IC sinukatan ko, meron pa rin. Inisa-isa ko to pagtanggal yung mga resistor na yan, yung mga SMD yan. Inisa-isa ko yan hanggang sa meron pa rin, nakita ko meron pa siyang connection na iba. Yan, kaya lang inisa-isa ko naman pag-check yan kung saan. Hindi ko na ma-check kung ano, hindi ko talaga na-check yan. Kung ang ibig ko sabihin, hindi ko nahanap kasi lahat ng paa dito ng mga SMD, nag-buzzer test ako dyan kung saan nakaka-connect. Wala siyang connection kasi ano eh, hindi ko lang alam mga boss, wala tayong schematic diagram ito kasi ito ay double sided circuit.
Chinik ko din yan dito sa likod. Yan, inisa-isa ko yung mga butas na yan kasi ito yung ano niyan eh. Ito yung link niya sa likod oh. Yan yun. Ito yun. So lahat yan ng dots, inisa-isa ko din yan pag check. Hindi ko talaga nahanap kung saan ang ano. Ang ginawa ko dahil parang siyang ano, siyang nagmumula yung ano, kinat ko na lang muna siya mga boss. So kinat ko, tinanggal ko yung SMD niya na ano na resistor. Then nag-jump tayo ng panibago. So naka-disable yan kung para saan man yan, ipapaliwanag ko din sa may-ari yan pag kinuha niya to. So ngayon, nasolusyonan natin. Nagpalit tayo ng bagong IC, then tinisting natin, tahimik na siya sa audio tracer. Kasi hindi naman natin, wala naman problema doon. Dito lang talaga, dito pa lang nakakaroon na ng ano. Tahimik na siya oh. Oh, wala na yung ano niya. Pag binulyoman natin yan, mayroong audio yan. Ayan, sa Twitter to, sa height, tama ito. Ayan, tahimik naman siya. So, ang mangyayari dito mga boss ay i-chat ko yung may-ari, sabihin ko na pagana ko na din, ipapatisting ko na lang sa kanya kung ano magiging resulta nito. Simple, sasabihin din naman natin yung ano, kung baka hindi niya mapanood, sasabihin din naman natin yung nangyari na may kinatay dyan at ginawa natin ng paraan. Ayan, so ipapaliwanag ko din naman sa may-ari yan. Sa ngayon, yun yung solusyon na gawa natin. Hindi ko nahanap yung ano, pinaka source talaga yan kung para sa yan. Siguro kung may diagram ako yan, pwede. So sa ngayon, yan lang muna mga boss.